guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. Today, ang i-share ko namang recipe sa inyo ay isa sa mga Filipino classics. Pero, iluluto ko to sa pamamaraan na alam ko. And I am very excited to share this with you all. And this is pork menudo. So yes guys, you heard it right. Ang gagawin nating recipe ngayon ay pork menudo. Pero when I came up with this recipe, ang nasa isip ko is yung mga mommies na merong mga picky eaters na mga maliliit na bulinggit na hindi naman talaga sila kumakain ng actual liver or atay ng baboy. And ang gusto ng ibang bata is masarsa. And ang menudo naman talaga masarsa. So ipapakita ko sa inyo yung aking version na gagamitan natin ng cheese, and instead of actual liver or atay ng baboy, gagamit tayo ng Reno liver spread. So let's get started. So for the recipe that we are gonna be doing today, the ingredients that we need are, of course, our pork. And this is pork belly. We have potatoes or patatas. And nilagay ko nga pala siya sa tubig para hindi mag-iba yung color niya. And gagamit tayo ng bawang, sibuyas, hotdogs, carrots, bell pepper, red bell pepper, and of course our Reno or our liver spread. Gagamit din tayo ng cheese or Eden cheese. And since yung menudo ko guys, hindi talaga siya tomato based, so gagamit lang ako ng about 2 tablespoons of tomato sauce. Gagamit tayo ng soy sauce, a little bit of suka, we have our salt and pepper, and of course, yung ating mantika para isote natin. So, umpisahan na natin. So guys, the first thing that we have to do is, let's take our pork and then lalagyan natin siya ng soy sauce, just like so. And then maglalagay lang tayo ng konting suka. Okay, para medyo mabawasan yung lansa ng ating pork. And then, of course, with your clean hands, mamasahihin lang natin yung ating pork. So, once na namasahin nyo na, maglalagay tayo ng konting black pepper to season it. So, yan lang guys. So, we'll set this aside and then, isosote na natin yung ating mga veggies. So, while we're waiting for our pork na fully ma-season, ito na yung ating wok. Maglalagay tayo ng konting mantika. And then, ang ginagawa ko muna is ipiprito ko muna yung carrots and yung patatas. So guys, on the same pan na pinaglagyan ng ating carrots and potatoes, maglalagay tayo ng konting oil and then magsosote tayo ng ating sibuyas until soft. Okay, once na soft na yung ating sibuyas, maglalagay na tayo ng ating bawang. Then again, ihalo lang natin. Yan guys, okay na yung ating bawang and sibuyas. Ilalagay na natin ang ating pork. So, hindi ko muna isasama yung pinagbabara ng ating pork.
Medyo papa-brown lang natin yung ating pork. So, yan guys, medyo nag-brown na yung ating pork. Ang gagawin natin ngayon, palalambutin natin siya. So, ilalagay ko yung the rest ng ating marinade. And then, of course, maglalagay tayo ng water. Yan. Yung medyo kasing tangkad ng ating pork. Ayan. Then, hintayin lang natin siya na lumambot. So, huwag kayong matakot na mag-add ng tubig kung kailangan. So, yan guys. Malambot na yung ating pork belly. Susunod ko na yung ating hotdog. Halo lang natin. Pakuluin lang natin siya ng konti pa para manuot yung smoky flavor ng ating hotdog dito sa ating sauce. So, yan na guys. Napakulo na natin yung ating hotdog. Ilalagay na natin yung ating patatas and carrots. Ayan. Feel free to add more water para mas marami-rami yung ating sauce. So, once na kumulo na ulit yung ating mixture, ilalagay ko na yung ating bell pepper. So, guys, after ng ating bell pepper, ilalagay ko na rin yung ating 2 tablespoons of tomato sauce. Ayan. Halo lang natin. So, yung tomato sauce, ginagamit ko lang talaga siya as pangkulay ng ating menudo. Hindi talaga siya yung base na ginagamit ko. So, ayan. Hintayin lang natin ulit kumulo. And then, ititaken natin yung ating sauce using our liver spread. So, yan guys. Ito na yung ating liver spread. Lagay lang natin siya. Ayan. So, yung sauce natin, magiging masarsa na siya. Kasi ititikin na nitong liver spread yung ating sauce. We just have to make sure na matunaw yung, ma-dissolve yung ating liver spread. So guys, ayan, kumukulo na and medyo na thick na yung ating sauce. Para mag-thicken pa siya, lalagyan ko siya ng cheese. This is Eden cheese. Yan. And then, ihalo lang natin hanggang ma-dissolve yung ating cheese. Pwede kayong gumamit ng quick melt cheese. And if you guys want, pwede rin kayong mag-add ng green peas. And of course, yung ating pasas. Pero since hindi naman laging nakakain yung pasas, in-skip ko na siya. So, ayan. Hintayin lang natin ulit kumulo para mag-thicken na ng tuluyan yung ating sauce. So, yan na guys. Nag-thicken na yung ating sauce. And more on sarsa na siya. Ayan. So, we are ready to plate. And it's tikman time! So, guys, tikman na natin. Kuha ko ng pork, carrots, and yung ating potato. Sobrang init pa siya. Ito na guys. Ang lambot ng pork. Perfect ang ating patatas. Tikman naman natin yung and carrots. Tikman naman natin yung ating hotdog. Ayan.
and bell pepper. Guys, ang sarap. Napakasimpleng gawin, napakasarap. Sana matry niyo din siya at home very soon. And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating pork menudo recipe for today. And as always, sana matry niyo din to at home very soon. If you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again. Bye!